After subject starts moving, aircraft will fly to set direction. Nasunod yan sa to. Balik dito. Noy. Subject starts moving, Look at your aircraft steps. will fly to set direction. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. Going to follow me. Slowly. Slowly. Two. Oh. You tired na? Let's try another one. Don't move. It's gonna circle. Say hi. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. Di ka matig. Kamot lang pang control. Pwede pa control. Palan mo na. This the Mount Isarog. Oh. Doon. There. Where? I want to go. Later. Let's push this. And there's a warning. Hala! Si Doni! Doni! Say hi. Say hi, Clyde. Hello! Pagkat namin kay Clyde. Look up. Hi. Hindi niya makikita. Hi. Hi kay Doni. Oh, that one. Doni! Mahangin. Can you feel that? Hey! Wait lang. Come here! Hello! I wait ato. Ate tay. Wait. Tayo ato. Okay. Yan na to! Wala na. Ayaw pa. Yan na to! Pero pag Battery level is low. Battery na. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Low bat na. Return to Babalik home. na po siya. Salidahan mo naman. Ay, makaabot. Nabalik sa kosa? Opo. Oo, ano? Kuya, ano talaga? Puto na! Landing. Flight attendants, be ready. Here we go. Insekto ba to? Yung insekto ba dito? Kasi yung insect. Naka-zoom in ka kasi. Ayun na ito. Si nanay. Okay to. Yeah, ang ganda. Ay, wow, okay yan. Sundan sila nanay. Ganda. Lopet. Naka-voice over lang si nanay. Hindi to ang mga aming palayan. Tara guys, samahan nyo kami. Tapos, up ka na ba? Kaunti-unti. Wow! Look at. Ay, tas i-face mo yung ano doon. Wow! Tada na. Kaya tinahangin siya na pantay pa doon. Tsura. Landing. Ganito, walang abot ng 10 kilometers kasi walang harang sa ano, sa signal natin. Pero hindi siya sa battery. Sports mode ang medyo. Tingnan mo, pag pinanood mo, ay bitin. Look! Kainin ka yan. Tingnan sa baba. Hello. Hello. Uy, bidyoan mo. Maganda. Yun na yung isa room. Mag-shoot ka lang dyan ng saglit. Beautiful.
Mas mataas pa tayo sa tower ng ano. Nasa flat Mas show. mataas pa tayo sa ano. Mga 50 meters lang siguro, 40 Ang lawak meters. ng ilog. Tayo na Parang natin, New 1,000. Zealand ah. Oo. Ayan pa. Kasabit. Where am I? Kasabit sa puno. Na cinematic tayo. Pause naman. Mga ilang meters. Ilan point, ano pa lang tayo. Oh, ganda ng mountain. Ganda oh. Para mas mabilis maano pag cinematic. Obstacle avoidance field. Obstacle. Bagal na. Okay lang yan, maganda man. Low. What's the view? Ganda. Nalilipad tayo. Baba natin. Okay. Lower altitude or return home. Yan. Guess ko mas maano sa... Mas mababa, mas okay. Okay. Ibalik na natin. Hindi siya makakabalik kapag ganun. Okay. Ganda. Ayun yung isarog pala. Kasi yung ano ni nanay. Normal mo. Yun. Go, go, go. You can do it. We're here.